Saan mo tapos na mga pinagawa? May nakasalamin ka. So, yun mga par. Good morning. Ang oras natin ay 9:45. Bali, magluluto ako ng dala nila ko huli na isda sa dagat. At ako na ko take out. Di ka? Alam kami nagkakasin. Anong surat eh? Anong isda to? Hindi ko alam kung anong isda to. Isda na to. Sa dagat. Dala nila ko huli. Sabi ko yung sa bawan daw. Ayan si Erika, magsasaing. Amo. Good morning. Good morning sa inyo. Amo. Ayan. Ang daming isda. Sariwa pa. Sariwa. Di ko alam kung anong isda po ito. Comment na lang kayo kung anong isda to. Wala na gusto nyo naman. Ano ko na dyan? Ano ba? Sabi ko kasi pala lang ako. Amo. Pwede na yan, dalawang libo tuwa. Ito tuwa. Ito ko na sinabi. Ano kayo sir? Ano sa si Durang? Di ba naman, ano, motor sila na? Oo. Kaya, kaya. Huwag motor ko kayo, wala dyan po. Wala motor ko kayo, wala motor Yung mga kakak. Yan sa motor. Kanya kayo lang yun mo. Walang pagbubuhay ng mister, bilang mo. Hindi. Oo. Linis na lang ako. Tabo mo. Tabo mo lang eh. Tabo. Teka, puti. Nasaan? Teka. What? Puti. Anong pala? Meron supply pa rin. Tiwan ni Don. Ano si Puti? Oo. Sariwa pa. Labas. Gusto ng gali ko, yalim mo ng sito. Iba? Ialusong. Iba? Dami kabila ko sa iba. Ako kunabit sa iba sa ito. Yalim mo ng sito. Yalim mo ng sito, kamatis. Vicente, kaya sa Vicente? Ano? Wala na mo? Ay, hindi mo na ko ha? Ano ko pansi? Sige, sige. Kasi ano, nandito lang yun. Hanapin ko na, akala ko nakuha mo. Pagburon.
Alam talaga. Alam mga may alam, Rika. Alam. May alam. Ganda ng dagat doon. Ganda ng dagat. Diba, kay Quezon? Okay. Ano ba yung upload ko? Cruise ko yung upload na dagat. Para makikita mo yung nakampal mo doon. Cruise ko. Yung pati yung ano. Saka malayo sa ingay. Yung Pinapaliguan. malayo sa... Walang marilax talaga. Bukod sa maganda, tahimik pa. Relax. Tapos libre. Walang magbayaran. Hindi mo na kailangan pumunta ng malayo. Yun lang, walang appeal para sa forever. Walang appeal para sa forever. Ang berong mo yun. Ayun sa kape. Mayroon pa lang signal doon. Wala pa lang ako yun. Ito, gano'n yung appeal. Wala pa lang yun. Dahil may isang pipe ko. Saan sana umak? Bakit ka sa pinagurasan ng prosapon? Pwede nga ito. Pero, parang mo magkaroon ng prosapon. Hindi ka magpasay. Hindi ka sa pagod. Ako na gusto ko pa. Ano sa pagkakas? Hindi lang tapo ninyo. Tapos na ka mo. Hey, wala ka pa parang naman. Minsan, mainit na tubig. Tabong yan. Yung magandang umaga po muli sa inyong lahat. Maganda po sa kakalamdam talaga. Yung namin kahapon napaka-relax ng lugar. Grabe. Ang sarap na yan. Bihira yung gano'n na pamilya. Bagay naman kayo eh. Pati yung kanyang mga kapatid, Parang Libertia. yung kanyang mga kapatid, yung mga kapisanan nila doon, ay gano'n din, yung mga palabati sila. Grabe. Minsan meron din akong ibang lugar na napupuntahan. Hindi talaga gano'n sila magkasinabi sa bisita. Grabe. At salamat sa kape. Tuloy natin na lang kape. Ano daw kasi kami yung man? Ito, nagulay ka ako ta. Parang mo yung ito. Magandang araw. Wala ko ng klase pa. Bill ka kay Jason. Bakit kita? Pagkakuntis, kailangan na ibigasan lahat. Para yung mga anak maging magalang. Di ba ako? Alin? Kasi pinapractice mo siya eh. Practice na.
Mangingista ka. Hindi man hindi nag-ispira ang buka, nag-ispira galang ng Hindi ka na ba? Ito ko muna po yung ano isda sa sariwang sariwa. Bibili pa po ng sangkap. Para di siya mahal. Luya. Kalamansi. Dito kami sentro. Bili kami ng kalamansi. Sibuyas. Kalamansi. Mamira po sa di kalamansi. Ayan. Ito lang po. May talbos kayo na ano? Sibuyas. Luya. Wala po ano? Talbos. Talbos. Magic. Dalawa. Ano po lahat? 42. Labusan? Labusan, labusan. Okay na kami dyan. Bili na kami ng sangkap. Patukan ang sangkap. Lolo, estado. Pwede pa yan sa sentral. Sa likod na din simbahan kaya. Sa likod.
us higher. The night's young, it has just begun. As she puts her hand in mine, we wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake again. With life so loud as the hours pass, we're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. Ano pwede? Magkano? Magkano? Two hearts running wild. Sige ba na, video na. Yan, prepare tayo sa ano. Alamansi, saka nilalagyan natin yung tumis, sibuyas, loya, sinabawan. At sigyan nila lang. Nanguha lang. Siyempre, hindi ito yung nanguha. Itong ba't na lang ba? Lagyan namin. Alam mo na, boss. Hindi pa nakakain. Para masarap na ito yung ganyan lang natin. Derogin. At salamat sa Ano ito? sariwang sariwa ang isda. Galing sa dagat. Ito yung siya ninyo nabakat. Ano? Galing sa lao. Dapat pahin na mo. Sa kabitaan. Kabit na. Yung sa pagpahin na mo. Wala na lang. Pag nasa kopa. Yung turugin lang to. Amyas. Sarap. Wala yung kalamansi. Baka to testing. Ay, kaya na nagkakit ko. Ganyan po. Ito, dalawa ito. Ano ka? Ako ka dalawa yung ano, natulog sa Diyan maghihimay. Pagkatapos sa birthday toyo, tapos mo na rin yan. Yan. Actually ka na lang maghihimay. Hello po. Oo. Morning. Doon pa tuloy ka, sa araw ko lang din nakita. Umali ka. Hindi ka ako makakon. Ano ba? Ano ka? Hindi ako sa Pwede mo kita mo. Tantol naman ka na sa kaya mo. Dami pag may ito makakit mo ka. Hindi mo nag-stick dito. Bakit naman yung mga ito? Kung bibilangin na. Ay. At ang malupit, yung mga nakalimutan. Ano luto naman daw yung pangalan kamatis eh. Yan. Yan po yung nabot na. Ting.
Repair. Ayun na po sila. Magpinsa. Wali. Ito na. Yung luya. Grabe. Switch. Switch key. Ganyan natin pagbalat ng logo. Switch key. Yung amo. Natulakan talaga. Natulakan niya. Ay, nakuha na ni tatay yung ano. Yung bawat mga outlet. Nakuha niya na. Pati yung mga saksakan. Malupit. Talaga. We began to feel the fire. We rise Mag-alat ha? Yun na lang ang tulog kayo. as the candles that take us high. Galit na yan. Pumunta lang yan doon sa tabing karnada. It's just begun. We wanna chase the night. Hey, Ano ulit? Mamaya-maya. Puti na natin isang documentation ko. Never sleep, never stop. Ang pipigil natin yung luya. Kulang pala. Lang natin. Mumusa ko ng luya. Hindi natin. Hindi natin. Hindi kasi. Shoutout nga pala sa mga kanatin. Ano? Pitin. Yun. Ayan na. Pipit na. Lagay na dyan. Ay, dito na nga po. Di ano. Ano? Ako sa nanay ko. Ako. Yes. Oh. Ang pagkikesa nyo dito. Pagkakita na ito, no? Mamaya na yung alaman. Siyempre, lagay na rin natin. Kaya ko lang. Yung isda. Nakarami. May atin na po yan. Kaya mamaya na ako lalagyan ng tanong kasi may uy, ang dito, baka makalimutan mo rin yun. Baka may magsiyan. Boy, ano lang naman yan? Pilit lang naman yan. Wala mo, may laman na yan. Yan tubig. Yan ang sabaw. Mas ulti sabaw. Ganyan po kung sabaw natin. Lang. Yan, para at least. Para malasa. No. The night's young, and it's just as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull stars from the sky, just two hearts. Umukan. Mayroon na tayo? Milo na. Yan. Ayun. Yun, maliwanag na. Okay. Tutulog ko yun. Siyempre, takpan natin para mabilis kumulo.
Alpan. At liquid ang gamitan. Duwensin, mga duwensin. Buhay. Duwensin, tayo nga, duwensin. So, lagyan din natin ng sili. At tingnan natin yung dalawa. Naghihimay ng malunggay. Amo. Sunglass pa talaga. Bulaga. Madilim ang iyong paligid. Ating gabi wala. At ayan siguro. Siguro. Bisa sa siguro. Please. Oh. Yan Kuya Noli sa loob. Oy, si Kuya Noli nasa loob. Yan. Oh. Si tatay, nandun si tatay sa ano? Sa CR, ayun oh. Nandun si tatay. Oh. Dito pa! Ano la? Ay, kay pula. Yan, dan pa. Ah. Ayan po, kumukulo na. Kumukulo na. Inaan. Okay. Sinano muna, wala pa yung manok muna. Okay. Lasahan kasi naglagay tayo ng asin. Ano ka? Nag-iimay lang, oh. Diba? Ano ka? Nag-iimay lang, ang marami. Ginamitan na lang, ano, parang kita lang yung, buto ng malunggay. Buto ng malunggay yung kain. Diba talaga tama lang? Where I go, Malakas tol? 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 Wala ka sa mute. Hey everyone. Ako dito na. Bibigyan na din ang mga Amoy. Apa ulit?
the chemicals that take us higher. The night's young, and it's just begun. As she puts her hand in mine, we wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. Every shot from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. Every shot from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Moonlight, summer sky, it was the best we ever had. Na po. Yung sinabawan na... Anong isda to, tol? Yan, si Bubog daw to. Hindi ko kasi alam yung isda na to eh. Si Vicente alam niya kasi taga-dagat yan. Dati siyang shokoy. Yan. Tan mo tapos na po ako magluto ng ano, sinabawan. May nakasalamin yan. Hanggang dito na lang yung vlog na to. At kakain na po kami. Bye-bye. Maraming salamat. Amuan. Alright, Si Maxi. Maxine! Wala si Maxine. Aba, madamigit kayo doon ha. Makalimit kayo. Nakakun sa mga naman ka lang. Rumpi! Nakakun ka yun. Ano to? Sinabawan? Simple lang na luto. Simple lang. Simple yung buhok. Wala yung ano eh. Tara. Teka! Wala na. Butang mo ka. Sinabawan bang ka? Nag-ialaglan pa sa mo. Labas eh. Wait lang. Wait lang. Bayar ko na parang huli. Maxi. Diyan na rin ka? Maxi. Diyan ka? Diyan na. Sige. Dalawa. Pagkaw?
Roxy! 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 Galit eh. Then, maximum. Dapat yung bago yung lagag lang. Sabit, di ba? Taon na lang ang pamahaman. Kahit pa tayo ng Ilang oras? malayo ng top pamotor. Ilang minuto lang ba? 20 minutes lang. Lapit lang. Kalma pa. Gilid man dalaan. Gilid na pa. Kasi rin ka, busok.